At ang Mauri na kami hindi ingabong at Mauri ayo. Kami ay kam timeto ng oran banan Adventist Hope Radio. Kami ay kam matak sa Mauri na hindi ingabong at Mauri. Maindas wak sa kaukinan na ratar. Tamarari karawas kasunay ko sinaboy ko ang kaibundang pa ito mayaw at tinabuak. Maindas karagis pangaray pusi ko buko piyaraw nila. Bayira tiyatuan tirong ay amen ay rura. Paskali ko kayo naranas sa may Yesu. Amen. I Roma at makuro ibi mawuwa at ikibuhay buina at agutaya ka na. Awangan na kitaman na karawan makuri kakamimi. Ako raw pre. I Roma ibi mawuwa at ikibuhay buina. Akangay daya ka na. Kamay tangi-tangi rin na yuri yatari. Atay tapara ni kota. Arun ta karin din. Kamay tangi-tangi rin na yuri yatari. Kamay tay tapara ni kota arun ta karin din. Tiki buwara mo rin. At devotion hindi nga po ngayon. E bubuto yun, turong-turong wa. Kaya kan ti tangi-tangi rin, akang asita po matari. At akawawa. Katan, ang nagkira ta kantari nga, sinakita para ni karawa tsaka rin ako yata rin nagkamana na. Darong naman ito tayo ito ba yung kanina takata ni nga rin scroll. Okay? Ito wala. Ay itang itang ritari. Inga ang gaya ito ba yari kimera na yan mati mato ang tangiriyan tayo. Ako na ni kamutaya kanti nga po ngayon. Away nga ito makantay. Kaya buning nga na ba, pong hindi tayo rekaunta kayo. Ani ka nga di tangira di mere na yatari. Ano rin na sa sandagin na may muna. Amay sa kagin, ninanin na ko ito tangira. Apo ni kakakuro. Huwag ko na ang tangira, tarim. Nam tangira, ako tangira, kangaya kagin tangira, kain na bam. Enang kakuro. Huwag ko na ang tangira, kain na bam. Mayroon nam tangira, am tangira na kontamam. Okay? Kung ako na ang tangira tamam, nairon na rin ang tangira tsaka rin na kontinas. Okay? Ako rutin niya kaging tangira ay kayo. Okay? Tangira, siya nga na ginanon tingabong ay. Anong siroy? Sinay tangira na yaro yata. Ay ayukan niya tangira. Abon kokoro, imarinan Pinaiye boniro iyo, ate iya kangay meron na iyo. Anuri bayi ka ako nan nataya na kanga diman na. Okay? Ma ingan ke yay bayi ka ako nan digi meron na iyo. Apo ni tangi-tangi rin na. At kahuwan pa iya, rin kakao kita ka tigi buwan at tigi buta-buwi na. Kata ko tayo ka na. Kamda tayo tapara. Ni karawa tsaka rin. Okay? Kamna tayo tabara ni karawa tsaka rin. Tsaka rin ito ni matang kakabungan na kita respect. At tsaka rin na yun, tsaka rin na tsaka rin na kantan nga kita kangayiron tatabon tao siya. Ano po niruya tao siya. Kita operation okay? The chain of gaman, the order, okay? Naruyan, garin meron na iya pa. Tira na tayo kinari, ari may ito, ari riyan, iapundong ko na ba, ari may na, okay? Ma, tsaka rin ano nung nagkikay, kaya na kimatatangiran, itari-tari. Arunan ko na ni kinakakawakin teman, arunan ko na ni sibangan teman, okay? Panganak wagi bay na takarin na rin eh. Ang kaya siya tayo kinag. Pati ba na koroy na kung tama, dahil mga purikarawak na ko. Okay? Pati nga mo ngayon,
ito pati tirong rong yang anira diki buarang wari kayo amna tangi na yeri tari atay tapara ni kota arun da kaninen ya ko sitira ka uwa ka ring tamar demon arom ni dikrek ata ka uwa arom ni kota arun amiri ka hari da kon tamar sekatay eda kina ba yon kirba sa atay ya ko pa sindo ko naron ni kaninen ni may mona may maina yuri nga ba nga ingi waririk ikar ko yapo ni kawai yaka nga ba natakakaro matamaw yaka nga ba natakakaro masinaw yaka nga ba natataya na kuhiyan sa tataya yakirang noirin dapat nangin sa tayo ibon na ko na pahiti pa yakat ya meron na umangay at diri-arian ikaw siya pa yay diba ako kunan dakin na diba ako kunan dakin nibuangay kay at dakin na kapanas ako ko riyan ako yaya ayaka ta wawang kanano na baya tamaro arik makano na kawa kanano na baya agi rangin tamaro dina hindi antay kay awangin sa tayo yatay akatariyak oriyak awakunan kaputa antay kay atay akatariyak agoriyak may kaputa kay ruya ako tira tiba yamin na namkata ni anting ako ngwe titi ako ngora toyo ante ka kitoyo ante bas ginarun ami tangi ada kota ngira kita masinam wala ginarun nam karin din kita pun ngai da karun ako yan sila ada beda isa kisiyata tabeda pun ngai na bakar sa kita kandan nga bang kita karong ngai da ay pun nagya tada sinakarin na sila tabeda bundi kinapan para ara po niya kung di na makain na itatangira tapos iya buwa itatangira iya ito wana ito kunari kuna tawa bawa uwe iya kao iya buwa itatangira meron maniman ito kunayo na iskiray pa iya nga nila takanta ni nga apon kwa waro pakanaki ya Yesu na nun meawra ada pun nga yapo to tangira asina tayo pati bari sa takin na ako na ni puro ay mari na kanta nga tiyato yaki mena ni Yesu na nun meawra ako tarin ti bari sa karoya naku yamata kam na itang tangirim na yero yatari atay tapara ni kota aron ta karine kuna kita tapara ano ta kuna tay tapara yari baka na tayo diba yakang ay pun bunan umuya kita atira yang oya pa enaki buaron ta karine yang oya pa enaki buaron ta ngai na ta girbas atake tiriay abo ko ki ata diriay ako dagin na ba ako na tatangiray rom akain kurasing kan pare tatangin na seksiment ba dagin na tama tatangin ako na siman naron anuan tama ado war may buko ni kaniginayan ana urupay tatangin na kana tama ta agana kaninin ayari di nga pong gaya siguro nga kita tinong nga rin kakawag pari ay nairita tangiram at karinin rin inano na meron sinakapaya na natakateso tabar ka man sila na nagmaro tuwa kwataw ko rapat na meron di nga pong gaya kapaya na tiyato ay nanam tangiram ay nanam mga tiyato
Gabana kasi na mawagin na nung tibong katawroid man tabas nito mo kayo. Nari na dito, pasinapay na tatangin. Pasinapay na nabat dito, sa kanina. Menerura, maranira. Kaparera pura bataan pura ngayon, sinakoy mo na sa may Yesu. Amen.